welcome to my channel. Ayan. Nandito na po kami sa Dinijawan. Sa pintang, right? Hindi mo kumain. Kalau sa diwa ignat sana, dawa ignat ka ida. Wag kamkam binti gaton. Pakpak na siya. Garan mo naman sa mga dagit. Sabayaw nga. Ayan oh, bakit nakaano yung mga bangka? Walang po. Hindi siya origin eh. Siya eh. Ito baga. Turit ko na. Okay. Dagitay team. Welcome to Dinijawan. Ang ginigas ng talo ng tanong. So, sinay, hindi ka nag-aawit ka. Purutin na ka. Ganda na. Ito ang Dinijawan. Woo! Ayan o. Oh, bas-basan ta sakam ah. Sa wakas! Nandito na tayo sa Dinijawan! Sa wakas! Woo! Woo! Ayan mga kababayan, yung mga gustong mag-beach, halina kayo. Hi guys! Say hi guys! Ano, maliligo kayo? Ah! Nagpudot mitain. Guard, ilo ko nang nilay. Pinagpagdumit din ang nai. Lakas ang alon ngayon ah. Ang sarap talaga maligo oh. Oh. Ligong-ligo sila oh. Ayan oh. Oh, marami rin bangka dito eh. Ayan. Sige, maligo na kayo. Say hi guys. Awa, pa-picture. Picture, agpa-picture. Ayan. Tignan natin yung... Ayun na yung bangka.
Magbabangka tayo! Sarap talaga maligo. Biglaan lang talaga ang pagpunta namin dito eh. Dapat overnight na overnight. Tapos may tent. Tapos may tent lang tayo. Pabalik tayo bukas. Ayun oh. Dumating yung yung bangka na yun oh. Magkano isa? 100. O isa. O bangka tayo. Bangka tayo. Awan, nalibig mo. Nalibig mo. Talong na. Tira mo na. Samantalim. Selfie dito. Selfie Jai. Nakita ang tabutit mo. Ayan. So, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat. Pauwi na rin po kami. So, maglit lang kami dito. Babalik kami dito. Isang grupo na. Biglaan lang to lakad namin. Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat.